Natin yan, natin yan. So ayun, welcome back to our channel mga pakpak. Mag-i-intro pa lang ako, dumating na sila, dumating na agad yung ano namin. Hinihintay namin ibon. Papasok muna kami. Mawa. Wala umikot. Dito mainit. Try mo nga mag-drop ng ano, magpatuka. Marinig niya lang. Hindi na namin. May naka-clock na? Meron na? Tagal po kayo makasya. Ganun. Bagsakan mo pa ulit ng batuka. Na. Sige, pasok na. Pasok ka lang. Na. So yun mga kapakpak, nakapasok na yung pinuling natin, no? Ngayon, malapit lang, ano pa lang ngayon? 7 AM pa lang, 7:12 AM. Antipolo. Kasi tapos na yung ginanap na fundraise sa North hanggang Santa Fe. Nagtuloy-tuloy sila ng La Union, kaso nag-stop na kami kasi walang tos mga ibon namin sa side na yun. Ayan sila. Kumakain na siya? Tumutuka na. Ayun siya, hindi siya tumutuwa. Tumutuka sa labas. Ayan yan. Ito nga. Namamaka ako po. Ayan. So yun nga, dahil tapos na yung fundraise, nakakuha ng certificate yung mga ibon natin, no? Teka, kukunin ko. Ito si Blueback. Ayan, yan. Siya yung pinakamabilis natin palagi kasi laging team pagdating tumatambay. First lap yata, 10 minutes tinambay niya eh. Ang pinakamabilis lang niya na pinasok, Santa Fe. Mga 3 minutes tinambay niya nun. Kaya ang baba ng ano niya, ng place. Ayan, so ito mga kapakpak yung certificate nila. Yun. Tatlo sa 6 yung sinali natin kasi yung isa nag-drop agad. Pagdating ng Kabanatuan yata, nag-drop na yung isa eh. Tapos yung 5 naman, yan, sa 5, 3 yung nakakuha ng certificate. Yung 2 nag-cut off. Yan, tumira yung mga ano natin, 100 pesos line. Wala, mayroon na tayong dumating mga kapakpak. Ilan to?
Sino kaya to? May isa pa. Ayan. So yun, yung mga sinali natin ngayon ng South. First toss na ng Antipolo. Kung sino yung pinasok namin ng North na survivor, sila pa din ngayon. Pero yung pinangpupuling namin, isa na lang kasi nakita na namin yung lipad ng mga ibon namin. Si Bluebag lagi yung nauuna. Ayan, siya din yung unang dumating ngayon. Pag check ko sa GC, may isa nang nakapag-send ng sticker may nakapag-clock na. Yun, last dropper tayo, mukhang pangalawa tayo nakapag-clock ngayon. Sana makachamba sa pooling. Ayan, tapos ngayon yung tinutos namin 5, sila pa din. Pero isasali namin sa survivor, 2 na lang. Kasi yun nga, dahil alam na namin lipad nila, mas makakatipid na tayo ngayon sa entry. Ito mga kapakpak, mga breeder natin dito, malapit na. Malapit na isa lang. Tsaka yung mga nasa baba. Yan o. Ito, tignan nyo. Gaano ka-kondisyon tong ibon na to, puting-puti na yung paa. Yun o. Ano naman. Puting-puti na. Bak. Ganda. Ganda niya na, no? Yun, no? Tindig nyo. Tapos namumulbos na. Puting-puti pa, Tapos na kami ng 3 weeks na conditioning. Ayan, tamad pa ako bumaba, Ito muna pakita ko. Ayan. And then, dorm na kami today. Tapos, magbabakuna na din kami bukas. Kaya, para iwas sa, para mix sa virus. Ito, JR Apo. Puting-puti na yung ilong niya. Ganda. So yun mga kapakpak, abang muna ako ng mga ibon namin dito. And isa pa, 2 pa lang sila nakakauwi. First toss nila yan sa South Kaya hindi din ako nag-expect ng mabilis. Pero si Bluebag, nagpahitang gilas talaga, dumating agad. So mamaya mga kapakpak, update namin kayo, no? Ito na yung isa, si No-Tail. Japan. Yan, 100 pesos line. Finisher ng Santa Fe yan. Kaso ito, cut off to. Hindi ito nakakuha ng certificate, no? So yung 2 nakakuha natin ng certificate, wala pa din. Yan, si No-Tail. Ito, may isa pa, Kaso hindi atin yan. Nauna si No-Tail ngayon. South. May ipot pa sa leeg. Naiputan. Sukin natin. Pasok na yan. Pasok, pasok. Pasok, pasok. Yun o. Pasok. Kamay lang gamit natin. So yun, kapakpak yung mga... Ito pa. Isa-isa. Atin to, atin to. Yan, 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 yan. Sino yun? Yun o, 2 na sila. Japan, Japan. Checkered. Japan checkered. What? Tatambay na yun dyan. Mga boy tambay ang mga yan. Hirap kasi sila bumaba dito. Hindi ko alam bakit. Yun o. Silip o siya. Ayan, 2 na sila dyan. Yun. 1H line. Tatlong 1H line natin nandito na. Ayun yung isa, yung cock. Ito naman yung isa, si 1i. Yung wala, si Barbs. 1, 2, 3, 4. Si Barbs na lang yung wala. Yung ano natin, yung isang survivor natin, finisher. So yun mga kapakpak, 4 na yung nakauwi sa mga ibon natin. 4 out of 5 tayo, no? So ina-expect natin na umuwi agad si Barbs. Expect ko mga pangalawa siya, ganyan, pangatlo. So wala siya ngayon. Hindi ko na siya hintayin, no? So mga kapakpak, please like, comment, and subscribe na sa aming page, NJ Love TV. And samahan nyo kami sa aming SDR race ngayon, no? So maraming salamat mga kapakpak. Bye!